Ayo, wag na. Mas nervyosa ako kaysa sa'yo. Oh, tapos to liblib na lugar pa. Oh, kaya yan? Oo naman. Oh my God. Aahon yan, automatic. Ayun na nga eh, kaya hindi talaga pwede auto ko dito. One eternity later. No entry official entry. Oh, wala tayong official. Face mask lang. Paano yan? Register here. Oo nga po. Doon ka magilid. Hindi pwedeng doon. Eh, magre-register din eh. Register dito. Saan mo yung ilaw lang? Dito tayo mag-register. Ikaw na magbaba. Siya na lang ate, wag mo na. Sige na. Yung vaccination card natin. Nawawala yung aking box. Bawal. Ay, sorry. Sige na. Yeah, nandito na kami sa Tayak Hills. Sobrang ahon talaga ang auto. Hindi pwede dito ang manual. Kailangan dito kung dadalhin mo yung auto is automatic. Sobrang hirap talaga. Kailangan manual. Hindi ate. Pinakamagaling talaga dito sa lugar na to is yung automatic. Yun yung ano, mas Kasi maganda. yung automatic, winawan din. Yeah, I know ate. Iba kasi pagdating sa paa. Ay, right. Mahirap pagka naluwangan mo sa clutch, pwede kayong umatras. So, mas maganda kasi talaga yung advisable dito yung ano. Advisable dito guys yung automatic na car. Makipot yung daan. Yeah, may mga bantay. Normal. Yung vaccination card dito ang kailangan. Kailangan fully vaccinated kayo. A few moments later. Yehey! Wala masyadong sasakyan dito. Ayun lang. Isang kotse lang yung sa amin. Share lang po. Bago na yung CR. Ha? Pero nandito yung CR. Wala mo ang ano dito, Nabi. Pero nga sa Japan. At saka malawak din pala dito. Maganda. Talagang makitid lang yung ano no, yung daan papunta dito no. Yeah. Pero maganda. Maganda pag nakarating ka dito malaki, malawak. Padalong beses. 2 beses. Pero first time mong mag-drive. Yeah. Hindi ka natakot. Hindi. Ako takot na yun. Ay, doon po sa kabilaan da. Nagsisiyak lang. Tama ako sa CR nila. Diyan, kung sino magto-toilet dyan. All vehicles no entry. Meron ako! Saan kaya yun? O dati, toilet ka, toilet ka. Ganda ng nature. Mas advisable din dito ang motor kung pupunta kayo dito. Lipot niya. Oo. Kasi pag mataglipot pala. No? Oo. Ito yung tourist spot ng Laguna. Oh my God. Nakarating din nang hindi sinasadya. Wala sa plano yung punta namin dito. Bigla na lang sinabi ko na punta tayo ng Laguna guys. Dito sa dalawa kong kaibigan. So again guys. So here na ako sa Tayak Hills. So hindi pa kami magsisimula. Sisimula kami maglakad. Pero wala pa dito yung hagdan doon pa sa unahan. Inuulit ko, kailangan kung pupunta kayo dito, automatic na auto ang dala nyo.
Sobrang hirap dito kung manual ang gagamitin kasi puro ahon siya. Kunti lang yung pababa. Yeah. Picture taking sila. Tapos, pinaka-advisable dito is yung motor. Yan kasi, hindi malapad yung daan. Makipot ang daan dito na pataas. Yes! Sarap din ng weather nila ngayon. Tingnan nyo, ang taas. Sarap ng hangin. Sarap ng hangin, hindi mainit. Sa timing yung namin, punta namin dito. Wala ka may cell site dito. Ay, meron cell site. I mean, hindi ko lang sigurado kung merong kung merong signal ang Globe at Smart, di ko alam. So later na guys, medyo naghihingal na ako. Napapagod na ako maglakad. See you later. Bye bye. Ay, ang ganda. Mas maganda. Tatakpan kita. Hey, Mika. Hello ate. Ano ginagawa mo dyan? Meron dito tap silog, to silog, hot silog. Hindi pa kumakain. Tayo. Noah's Ark. Ah, doon ang Noah's Ark ko sa kanan. O, yung papunta doon. Ano yan? Pwede pala tayo dito park. Biker. Hirap mag-bike papunta dito. Di ko kakayanin ng paakyat. Dito na ang Noah's Ark. Papunta na kami sa Noah's Ark. Ay, mag-face mask kayo. Ate, dami ng tao dyan. Oo, merong yan. Supporting the environment. Ganda. Walang tubig doon. Ay, picture mo ako dyan. Picture mo ako dyan, ha? Dito na tayo aakyat. Ilang steps yan? 930. Sabi mo 1,000. 930 lang naman pala. 1, 2, 3. Dito na kami i-start ng pag-akyat ng 930 steps. Papuntang Noah's Ark. Let's go! Pahinga tayo ha. Magbilang lang 20 tapos pahinga na. Grabe. O, nagbilang ka na ba ate? Kung ilang steps na? 15 na agad? Grabe, hindi pa nga malayo. 15 na agad. Ang dami mong kiring ko. Ang ingay. Oh, pero pala dito mag-park eh. Siguro exclusive lang pag. Siguro exclusive lang. May elephant pa dun ate. Dapat mag-picture taking ka muna dun. Sa labas. Sa hirap doon sa pagka, pag yung pataas. Yes, mas mahirap doon. Kaya mas maganda hagdan. Dandahan lang kasi. So, nakailang pa lang tayo ate. Wala pang 100. Pero hingal na ako. Ayan, may pulis, may bantay. Let's go. Ipagpatuloy ang ating nasimulang paghakbang. Akyat pala to, hindi hakbang. Okay. Pahinga muna tayo. Hindi ka tuloy agad na chuchibadi sa hindi ka kausap ako. Sige, antayin mo ko dyan. Nagpahinga siya. Hindi mo kaya no. Pagod ka no.
Kamusta nga yan ni Daddy? Ito? Yan lahat. Yung may mga pinagsabitan. Ito. Oh, mas unik. Mga mason. Nasaan yung mga yan? Santa Cruz yan. Santa Cruz. Bakit wala yung daddy mo dito? Pati ito? Ito? Eh, bakit wala yung daddy mo rito? Pati ito? Yan o, mga masod niyan. Bakit parang dami? Ayan na. Yan na ba yan? Naabot rin namin yon. Gusto namin puntahan. Mas maganda pa. Kasi kita mo talaga. Kasi makikita ang bundok. Oh, baba. Sarap ng hangin. Ang sarap. I-feel ko muna yung nature. Ah, huwag kagalaw. Ang lakas ng hangin. Oh my God. Ano yan? Nagoya University, Japan. Diba? Ano yan? Overseas Field Works. Nag-donate yan. Ang naglakad niyan, mayor. So, oh, may taas pa to. May hagdan pa din. Ha? Bike? Ano sa taas? Tsaka akyat. Ah, tapos magbabike? Hindi, yun nakalagay lang na bike. Nakadisplay sa taas. Picture mo ko sa taas. May bike pala eh. Oh, ka na po. Mamaya. Mamaya na lang. Pila-pila pala. Pag wala, tao. Ay, linya na tayo. Ah, ayun pala yun. Balik ka na. Nagpipicture taking na yung dalawa. Narating din kita. Ah, ito pala yung dinonate ng ano, bikers. Nakita ko yun sa ano eh, YouTube. May nag-donate. Hirap ka? Pagod ka na? No. Masaya ka? Of course. Okay. Pero pagod ka. Ganda na light ninong ka. Oh, Buha sige. bata ko lang. Congresswoman Abigail Binay kasali dito. Nancy. Lourdes Nancy Binay. Jijibor. Eh, lahat ng Binay lang nandito na. Pamilya to eh. Oh. Isa sila sa mga nagbigay ng donation. Sinong sir? Ganda. Ah, solar yung ilaw nila. Gina ba isa? Huh? Yes. Inom ka na. San Pablo na yun. San Pablo doon sa kaliwa. Ito na yan. Ito na yung Noah's Ark. San Pablo. Ito, sa baba. San Pablo. Sarap ng hangin natin, no? Tamang-tama lang yung ano natin. Oh, andito yung Serena. Serena Biker ng Oragon Biker and INC. So, dito muna siya. Pahinga. Siguro mga 30 minutes pahinga tayo dito. Maganda sana kung bawal pa yung pagkain dito eh. Meron. Bawal na. Bawal ata. Meron sana tayo. Wala Oh, din naman. bawal. Ano to, Madonna? Anong kawa sa TV? Ang bigat ng bag niya kasi yung mga dala. Ganda ng pagkain kasi bawal na. Ganda. Ito ang makikita tanawin sa Noah's Ark pag nasa taas na kayo. Sarap! Ano naman yun doon? Tanaw Cottage. Ah, dito? Pwede dyan. Dami rin tourist din, no? Tapos doon sa pakit na, no? My gosh. Galing tayo doon, Bill. Ay, ayun pala, oh. Baka ulan yan, no? Kanina nasa taas lang yung fog na yan, no?
Tapos ngayon bumababa na, parang umuulan. Girasoles Farm, Candelaria. Anong oras tayo pupunta sa ano? Ay sa Jambo? lunch. Maaga pa ano? Busy siya sa Facebook, si Lenny. Ayan, umuulan na guys. Takbuhan na kami dito sa baba. Delikado. Mahirap magkasakit COVID ngayon. Meron naman mga upuan. One eternity later. Dito ang daan. Dito ang tamang daan. Dito ka. The leader. Dito ka. Dito ka. Dito ang daan pababa. Mahiya. Kaya mo. Hawak ka lang sa akin. Nasa tamang daan ka. Si Ate Elby nga, lakas oh. Di na nahawak. Lumakas lang ako dahil sa inyo. Woo! Sarap pakinggan. I love you. I love you to ate. So anong ginagawa mo ate? Ito, Nagpo-posing ka. Nagpapahinga kami sa gitna nito. Anong ito? Ayan, gitna yan. Nasa gitna. Busy. Sino ka text? Si RJ? Okay lang yan. Ang saya. Dito maganda parang sa Bali. Oh, diyan ka naman. Sa Bali daw. No, diyan naman tayo. Antayin nga mawala yung dalawa. Parang sa Bali. Ganyan. Na pala ako kay Mami. Pababa na kami. Doon sa parkingan. Doon ang parking. Doon sa may pula. Oh. Yung nadaanan ka bili ng souvenir. Bili ka na naman. Uy, pera, huli. Saan? Gamot sa ase. Sa balat. Pera, huli. Ba, kung bisikleta dito, paikot to. Ba? Baka nagawa po kasi ng ABT. Pero, Mag-jogging pataas din. Oo, ganda sa tuhod. Mahirap rin to sa bike. Hindi, naka-auto. Maganda pong mag-biking kayo naman ay Panumban. No? Marami nagbabiking sa Lumban. Galing niyo po, alam niyo po yung mag-Janet sa Lumban. Yellow at orange. Ganda ng hair ng Serena natin. Ganda ng hair, oh. Talagang hinandaan ang pagpalago na eh. Hindi, talagang ganyan. Talagang maganda siya. Wala lang nakaka-appreciate ng ganda ko. Ako nakaka-appreciate ako ng ganda mo, ate. Kahit yung face mo, honestly, ganda. I love you talaga. Yeah. I love you. Thank you, ate. Goodbye, Tayak Hills. Hindi na tayo magkikita, Tayak. Bahala ka sa buhay mo. Dito na. So, ano ba yung ginawa mo? May bantay. So, paakit naman tayo, uli. Paakyat, then pababa na.